enot sa gamos. Kami pong biyambro kan KBP, kapisa mga broadcasters ng Pilipinas. Oras niya to alas 7:06. Hatod sa Indo, kan radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang sa pangaran News Director Edwin Piralda. Ako po ang Parlamentas Dumakay-Banan, Mardilang Daingiba. Anot sa headlines gusto yung mga darakulang bareta. Arit siyo ginubatan, naka-lockdown sa Kudsahon, New Jersey. 3rd District Congressman Didi Cabredo, ugmang marhay dahil produktibo na ang mga gulayon na itinanom kan mga kababayan na sinobines sa iyang distrito. Kalado Nasyonal, DILG, nagpatanid sa mga lokal na opisyal kang gobyerno na embelto sa illegal na pagkubakal ng vaccine slots. Mga lokal na opisyal na magsuway sa healthy protocols may paninimbagang kriminal asin administratibo. Kamara de Representantes doble kayod para mapasar ang mga priority measures bago mag-adjourn ang Kongreso. Sa ibang nasyon, mga Republican kinontra ang planong pagbilog ng bipartisan commission na maimbestigar sa riot sa Capitol Hill kan Enero 6. Sa lado ng crowd sports, Rito Donaire, matrayong pong nakuha ang WBC Bantamweight title. Yan ang headlines. Muna sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Naka-lockdown sa Kudsahon, New Jersey ang edipisyo kan Rural Health Unit kan ginubatan albay tanganing masiguro ang salud asin kaligtasan ka mga personahe sa sing kliyentes kini matapos na duwa ka mga empleyados ka Municipal Health Office ang positibo sa COVID-19 siring man bilang pag-obserbar sa health protocols. Sa office order na pirmado ni Alkalde Gemma Anongoko, sinabi kay ni na pondongo na ang serbisyo ka nasabing opisina asi mapadago sa Hunyo 11. Sa ibang lalado padagos man na pigbabantayan ang mga personahes na naka-quarantine sa kataning na edipisyo man nagtinawan ni nasigurasyon ang pamilya na padagos na imamonitor ang kamugtakan kan mga ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa 71 sites ng water supply ang target ka na ko Bicol Party List na maipapakonstruir sa bilog na reyon. Ina pinagunambitan ni ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin Jr. kung sain padagos ang paglilibot ninda sa manilay na barangay sa reyon tanganing may ma-identifikar kung alin ang mga lugar ang may grabing pangangaipon ng tubig. Sinabi ni Garbin na saro sa mga primerong pangaipo asin diretso kan individual anigwan ng bastanting supply ni malinig na tubig. Dugang pa kang kongresista na pwera sa pagtaon ng mga tabang pinansyal sa mga kasaradayan o beto manindang may tao ang mga pangenot na pangangaipo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Sa iba pang baretang lokal, naugmang marahay si 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo dahil sa nagproduktibo na ang mga manilay na gulayo na itinanom sa mga kababaihan asin nobinesa sa iyang distrito. Hinabi kang kongresista na ang mga sobrang gulayo na pigdonar asin pigtao sa mga senior citizens sa indang barangay asin iba pang nangaipot ang aning masustiniran ang sindang pagkaon. Kasabay kini nagbugtak naman in mga sari-sari store ang mga asosasyon kan mga kababaihan na naging benepisyaryo kan Sustainable Livelihood Program kan Department of Social Welfare and Development. Sa kunyan, mas biging kanya ni Cabredo ang mga paratanom na mas maging may gusto nganing marealisar ang progresibong tercer distrito sa maabot na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Binasol kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang sobrang pagsira sa Kabikolan asin Samar sa nalapang sira na nakuha sa Bulan Sorsogon.
Sinabi nino ni Inolba, tagapagtaram kang BFAR Regional Office, na may mga parasira na malawod sa kadagatan para sa panibagong ornada, maski sobraw ng marahay ang mga nakukuang lawlaw o tamban. Sa iyong sinabi, na itinapok na sana ka mga parasira asin paratyenda, ang mga sira ka nagiging ilado na ang mga ini. Idinagdag pa man niya na madaling malapag ang mga lawlaw o malapa ang mga lawlaw kaysa sa ibang sira mantang ang pigbabakal man sana kansa din factory sa Sorsogon, yung mga labas asin bagong dakop na sira. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Mientras tanto sa saropang baretang lokal, para mentas na pinasaraduhan kang gobyerno lokal kamaan nito Albay ang gabos na tourism sites, beach resorts in iba pang tourist attractions sa nasabing banwaan. Sa abisong pirmado ni Alkalde Joshua Marida, sinabi kay ni na kay puanindang gibo ng siring nalakdang matapos manutaran na nagdadakol ang kaso kang COVID-19 sa indang lugar. Napapalaman man sa abiso na dahil nang una pwedeng magbisita ang isa-iman sa mga tourist attractions, siring man bawal ang pagkarigo sa mga beach resorts, tanganing malikayan ang anuman na ulakit kan virus. Mga tugang yan sa mga baretang lokal, ang bareta sa lado nasyonal, makalis lang ganyan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Dia. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. Choose Nido 3 Plus. tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help to protect. Choose Nido 3 Plus. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot.
Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enroll of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint Consensus Pack, only 1050 SRP. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. And here's our people's champ, Manny Pacquiao. Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirab, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak.
Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Ang bagong jersey, may bagong tapang! It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation! See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Alas 7:23. Diretso kita sa mga bereta sa lado nasyonal. Pinatanidan na DILG Secretary Eduardo Año ang mga opisyalis ng gobyerno lokal na involved sa illegal na pagbabakal ng vaccine islat sa pagsasabi na sigurado na ang prosecution sa Lindong Kanlay. Siya magdagpaluwas ng pahayag matapos magtaon ng resukurasyon sa publiko na mga otoridad na kakaigwanan ng investigasyon kay Kyle Bonifacio na yun na paboreta nagpabakal ng COVID-19 job slots taga ng makakuha pa ng ibang impormasyon sa illegal na aktibidad. Sa iyong sinabi, dahil importante na mapugulan asin mapatanidan ang mga LGU na may mga empleyado na nag-iisip kan illegal na aktibidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sinabi ni Justice Secretary Mario Dela Cruz na ang joint guidelines para sa pagdakop sa mga nagsuway sa health protocols kaibaan criminal as in administrative liability ka mga opisyalis lokal na magpalyar na may pasunod ang COVID-19 health rules. Sa Lindong kan Giya, may mandato ang mga opisyalis kang barangay na ipautob ang health protocols sa indang jurisdiksyon. Sinabi niya na inidahilan ta ang mga opisyalis kang barangay ang may direct contact asin bako man ang Department of Justice o Department of Interior and Local Government. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Doble kayo ng Kamara de Representantes ngayon na simana para maipasa ang mga nakalinyadang priority measures sa natatadang session days ninda. Sinabi ni House Majority Leader Martin Romualdez na inot sa agenda na maipasar sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang bayanihan 3 asin resolution of both houses number 2 o an economic chatcha. Kaibahan man digdi ang House Bill 9087 o an act granting survivorship benefits to the surviving legitimate spouse and dependent children of a deceased retired member of the National Prosecution Service asin kadakol pang iba. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Inumaw ni Vice Presidente Leni Robredo si PNP Chief General Guillermo Eleazar sa pagsasabi na tama niro kay ni na panginutan ang 250,000 na pwersa kan pulisya sa nasyon. Sa iyong sinabi, dahil liderato ni Eleazar iyo ang mga nakakainganyar para masiguro na ang pulisya iyo ang mabulnot sa mga pasaway asin balasubas na mga pulis.
Inumaman ni Robredo Sillasar dahilan sa pagtugot sa Department of Justice na magkaigwa ng access sa impormasyon manungod sa anti-drug police operations. Kaiba na ang 61 kaso kung sa inahiling kan pulisya na ang mga imbaltang pulis igwan ng administrative as in criminal liabilities. Sinabi ni Justice Secretary Maynard Guevara na ang Department of Justice nagkakaigwa ng kadepisila na makuhaan bulahos na kooperasyon ka mga law enforcement agencies manungod sa Drug War Review dahilan sa Data Privacy Act. Sayang sinabi na ang PNP o Philippine National Police as in Philippine Drug Enforcement Agency nagduduwa-duwang isip na manghiras ng mga impormasyon manungod sa drug operations sa indang interagency panel manungod sa anti-drug campaign dahilan sa posibleng paninimbagan sa linong kan data privacy law. Pinatanidan kan Food and Drug Administration ang publiko may kinaraman sa mga produkto sa merkado na bako rehistrado ang sa indang opisina. Kaiba ng digdian Elmer's Marshmallow, Korean ginseng with antler extract soft capsule, Brother Joe's green coffee, Red Panax ginseng extract 900 mg, Red Panax ginseng extract 600 mg, JK&E honey, Burgess Wild Honey, Big Boy Special Odong Chinese Style, Kevin Premium Quality Refined Sugar as in Chelang Creamy Peanut Butter. Apera padigdi sa Blessed Coffee Mix 7 active ingredients with stevia and green coffee, Nature Vita Paragis Capsule Food Supplement, Body's Red Skin, Glutammelony 7 and Zinc kadakol pang iba. Mga permanenteng residente ng Pasay City nagkaperang Chinese nationals na nabakunahan kontra COVID-19. Ipinahigin ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere. Base sa impormasyon ay tinaok ang Pasay City Government kaya daing binayular ng government protocols sa ginibong pagbakuna sa mga nasabing Chinese nationals. Sigon kay Berhere, malinaw sa Interagency Task Force Resolutions na dapat ikonsiderar na iba sa mga Filipino nationals ang si Isayman na dayuhan na permanent resident na sa Pilipinas. Nangahulugan na kaipuan pa manggirare na bakunan ang sarong dayuhan dahil nakakaibanan niya ang mga ini o kan mga ini ka mga Pilipino. Inatang sinabi ni Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano na mga natudukan na Chinese nationals kaibanan sa A2 priority list o senior citizens as in A3 priority list o igwang comorbidities. Sobra on meal na mga overstaying as in illegal na Pinoy sa Hong Kong ang babakunahan kontra COVID-19 sa Hulyo. Ang mga nasabing Pinoy, sigon sa Hong Kong government, kaibanan sa ribo-ribong illegal immigrants as in refugees na tutudukan ng COVID-19 vaccine. Pagkasabing bako alangkaw ang demand kan Sinovac as in Pfizer vaccine sa mga residentes kan Hong Kong kaya pigtangrok ang gobyerno ang pagbakuna sa illegal immigrants as in refugees. Ang nasabing mga bakuna ma-expire na sa Agosto. Sa Bareta niya sa ibang nasyon, inulang ka mga Republican senators ang propestong lay na magbilog ng bipartisan commission tanganing investigaran ang nangyaring Capitol Hill riot kanina ro sa East. Ang sabing bill iyo ang pinasar kan US House of Representatives sa Senado kanagaging simana. Sigon sa nagkapirang Republican members, bako na importante ang pagbilog ng bipartisan commission dahil nagkukondukta na ng investigasyon ang congressional panel. Sa lado ng Karawat to Sports, pinabagsak nito doon Iron si Nordin Obali tanganing makuha ang World Boxing Council Bantamweight title na Carson, California. Ang 38 anyos na si Donaire, iyong pinakamaedad na bantamweight champion sa boxing history as in pinasapat ng primerong pierde ang French Moroccan boxer na si Obali. Tulong beses na pinatumban ni Donaire si Obali kung saan ang ultimong knockdown nangyari sa 4th round na naging dalan tanganing pundo na kan referee ang kawat mantang naluminar kang Filipino Flash ang kawat po sa primerong ornada sa good sa matapos ang kawat. Sa satuyang baretang sarong lalaki diyan sa Illinois ang napirita na magpundo sa koleyo para magserbi bilang soldados kan World War II. Pagkatapos niya sobra 80 taon, natapos niya sa iyang pag-aaral sa edad na 97 years old. Estudyante kato si Lincoln College, si Bill Gossett. Alagad nagpuo na ang World War II as nag-enlist siya sa US Army.
Air Corps, kaya dahil na niya natapon sa iyang kurso. Pagkatapos ng gyera, nakabalik siya ng ligtas sa iyang pamilya alagad. Dahil na siya nakabalik sa pag-aadal dahil sinugo siya kan sa iyang ama na iyuan magmanihar sa saindang fair business na Gosset Cleaners. Pero dahil posigido na makareceive ng diploma, nagdulog si Gosset sa Lincoln College kan 2019 para ipadawal sa iyang pag-aadal. Huminang ang mga opisyal kan Lincoln College sa determinasyon ni Gosset as in swerte niya na nakredit pa man girari ang gabos sa mga units na kinuha niya ka 1940s pa. Nakompleto ni Gosset ang Associate of Arts degree kan 2020 pero dahil sa COVID-19 pandemic, kaya po niya magalat ngunya na 2021 para maka-attendir sa graduation ceremony. Sa iyang pagmarsa, sinurpresa siya ka mga opisyal kan Lincoln College in Honorary Doctorate of Humane Letters bilang pagmidbid sa iyang determinasyon na makatapos nin kolehiyo. Sa showbiz balita, bados na si Desiree Del Valle kan sa iyang primerong aki kay Boom Labrusca. Ini matapos na ipailing ni Desiree ang sa iyang ladawan sa paagi ng baby bump mantang nakabikini. Sa edad na 39 years old, naniniwala si Desiree na dakulang biyaya kan mahal na Diyos ang sa iyang pagbabados. Sa iyang sinabi na naisiyan niyang bados siya kan Abril 22 pa sana. Si Boom, iyon ama kan hoben pang aktor na si Tony Labrusca. Sa bareta niya to sa salud, importante sa salud ang anonas na midbid na bilang Balax Heart. Garong puso ng tawan itsura kan anonas. Mayaman sa vitamin C ang anonas na nakatatabang man para mabulong ang mga saralit na lugad asin potassium na nakakapagbalanse kan electrolytes na nagtatabang sa paggibo nin muscles. Sa kamugtakang kapanahon, yaw ng pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang sentro kang tropical storm na si Dante, pigakarkulong nasa distansyang 650 km, sirangang kang Davao City, o nasa distansyang 1,065 km, sur sirangang kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 7.6 degrees north, 131.7 degrees east. Tagliang kusog na duros na 65 km per hour alani sa sentro, as in pagbugsoning duros na abot sa 80 km per hour. Nagihiro pa siring sa norte sulnopan sa rikas na 15 km per hour. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sundo mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang mga localized thunderstorm. Maluya, sundo, moderatong duros na halit sa sursirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ning temperatura pigilauman santas poon 27 sundo 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:17 ning pagkaga, asin masulnop at yan na alas 6:08 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela kang Pag-asa DOST Legazpi. Thank you very much, Melvin. Mga dugang, good morning palan kay Arnold Mape, Sid Bell Bukeyo, Esteban Briola Capus, Alan Imperial, asin Reggie Balasta, nagantabay sa DZGB News Online. Yan ang mga kabilugan kasatuyang alas 7 mga bareta sa pangarang po ni News Director Edwin Peralta. Siringman si Bunjing Tanay sa lado technical, Belvin Almowala sa Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Ako po sa nung naging paramenta sa tagapagbareta, ini po si Mardila Daing Iba. Thank you and God bless. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga at hapon. Masunod na pagkalipas lang kainin. Ang bagong jersey, may bagong tapang Stanley, Ringo. Sa One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. San Gobion,
proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Si Juday po! And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesto to grow happy! Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. lahat tayo may mga